Ano ba to? Ano ba to? Ano ba? Kasi ako nag-assemble ng ring light. Tayo ngayon ng review about the cheapest, pinaka-cheap na ring light sa Shopee. Ay, mali. The cheapest ring light sa Lazada. In-order ko to, naka-flash sale. Nasa, I think, 399. Ito try natin kung okay siya. So, hindi pala siya review, it's unboxing. So, let's unbox this. Ito guys, saka bubble wrap talaga siya. Ayan, sobrang selyado. Ayusin natin ang bubble wrap. So, I think this is the tripod. Order ko guys ay 26 cm. Hindi ako nag-order ng 33 kasi medyo mahal. So, try ko lang ito. So, ito yung tripod. Hindi din ako marunong mag-assemble nito. Pero let's try. Din kaya ko. Since gagamitan ko din naman talaga. Pero aabutin tayo ng 1 year dito. Marunong nito. Ano ba to? Ano ba to? Ito ba? Ano ba? Kasi ako nag-assemble ng ring light ko na nabili ako. Ano ba to? Ano ba to, girl? Ayan. Ikagano lang pala. Ay. Ayan. Tapos, ilalak na lang siguro natin. Baka ganito. Ilalak natin. Kailangan yung ilak dito. Higpitan natin. Tapos, ayan. Tataas natin to. Depende sa kung anong desire nyo na taas. Ayan, pwede na siguro to. Tapos, kunin natin yung, nasa na yung ring light. Akuhan na ako. Masyadong matangkat na. Ito yung ring light niya, 26 cm. Pagkakaiba nito sa ring light ko na isa, ito flat siya. So, flat. Ang disadvantage nito na flat kasi hindi siya ganun kailaw. Mailaw, pareho lang naman, pero mas brighter yung parang bumbilya, yung hindi flat yung ganito. Alam kung paano ito i-assemble. Wala ko idea. Kasi yung una kong ring light is DIY. Ginawa ko lang siya yung bumbilya. Tapos, kinabit ko lang sa tripod na nabili ko. Since dati, hindi pa naman gusto yung ring light. But ibe, alisin yata ito. May natin alisin. Tama ba, be? Yung pag gano'n pinili ba ko daw naman. Hindi pa ako nakagawa ng tama. Nagtita lang mo. Malis talaga. Ha? Dapat. So, ayan. Tapos, ito siguro, ganito. So, ayan, sa mga mag-assemble pa lang, nakaganito siya, tapos itataas nyo, tataas. Ayan. Kasi dito natin ilalagay ang ating ring light. Parang instruction na ako nito. Hindi pa ako nakatry nito first time. First time, hindi pa ako nag-assemble na yan na isa. Papa mo. So, my first time na mag-assemble ng ring light. Bakit nga ba mahalaga yung ring light? Mahalaga yung ring light kasi kapag mag-online class tayo, kailangan natin ito, online selling, kailangan maliwanag, at saka may lalagyan na siya ng picture, may tripod na siya diretso. Advantageous yung ring light. Halos lahat naman ng ring light. Kahit magti-tiktok ka, kailangan mo din naman ng ring light para mas maliwanag, lalo na pag nasa loob ka ng bahay. So, adjust na lang natin mamaya. Tama na ba? Natin konti para ayan, nakikita nyo. Ayan. Tapos, meron siyang cellphone holder. First time ko itong nagamit. Kasi bali dalawa na kasi yung ring light. Pero magkaibang buyer. Ang isa, on-hand ko nabili. Dito lang sa amin. Ito sa Lazada. So, tapos, okay na. So, ito yung itsura niya. Ayan. Taas natin. So,
So, parang ganun yung tsura niya. Mamaya, let's try this. Kumuha pa ako ng pansaksak. Kailangan mo kasi ng ganito na head ng charger, ilalagay mo dito. Kasi USB siya. Hindi siya yung pansaksak talaga. Try natin ha. Let's try this. Oh, ayan. Di ba mas liwanag na? Ayan. So, mas lumiwanag ang buhay natin dito sa ring light. Dalawa na yung ring light na gamit ko. Dalawa. Yan na isa. Tsaka ito nga, na tinatry natin. So, ang advantage nito, maganda siya tingnan kasi parang mas malapit siya sa authentic yung mamahalin na ring light. Kasi nga flat siya. Tsaka parang ang ganda niya. Parang may explain. Pero may flower. Parang flower siya na may mga ano-ano. Alam niyo yun, yung parang contact lens, yung ano sa mata. Yung parang pag-ganon-ganon na line. So, maganda siya. Maganda siya tingnan. Ang disadvantage siguro nito is hindi siya maliwanag compared sa isa. Magandahan din pala, pareho nitong dalawang ring light is dimmable siya and iba't ibang kulay. Nakikita niyo yung pagkakaiba ng kulay. Ayan. From cool to medium to warm. Ayan, sobrang warm. Itong ring light, try mo. Hindi naman masama for its price. Yung nasa Lazada na ring light, okay na to. For $399, it's worth the price na rin. And it will level up your video into the next level. And kahit hindi lang video, yung business mo into the next level. Fix mo na lang po. Jesus! Auto. Ito guys, yung video na trinay namin for the first Karat time. Ay, light! Wala na siya. Ay, sus! Sasara naman kaya. Nasa katalay siya nahihilig. Si ate man. Yak! Iyo. Uy, madumok ka dyan. Dumok ka mo. Dalawang ring light, pareho yan, 26 cm. Pero yung nireview natin, ito yung nireview natin from Lazada. And this one, yung parang bulb, yung binili ko on hand. So, ganyan yung pagkakaiba nila. Pareho naman sila ng liwanag. Siguro depende na din sa preference nyo. Pero, I like this more. So, kung pipili ka, mas piliin mo yung parang bulb kaysa dito sa ano matawag nito, sa flat na ano. Pero halos same price lang din naman sila. So, ayun guys. See you sa next vlogs. And thank you for watching my videos.